What's up mga kapamping? Trabaho na naman tayo. What's up mga kapamping? Ganito lang po yung trabaho namin dito, pero napakahirap po dahil sobrang bilad po kami dito sa araw. Ngayon po, ang init po ngayon dito sa Saudi Arabia is 55 ang temperature niya po. Sobrang init, para po kaming nililitsyon. Pero tiis lang pa rin tayo mga kapamping. Ayan po, nasa gitna po kami ng initan. Walang masilungan.
Basta po kami mga kapamping. Yan po yung aming mga sadik.